trail ng Jerusalem puntang Ben Gurion, which is ang airport, papuntang airport. So dito hanggang -3 to ang lalim, di ba? Hanggang -3 floor sa ilalim pa. Then every 30 minutes yung kanyang pag-alis. So kanina nagpapasok ng 6 o'clock. So ang departure niya is 6:30. So ang iintayin ko almost mga 15 minutes lang naman kung tutuusin. 15 to 20 minutes lang naman kung tutuusin yung papunta doon sa Ben Gurion. So ngayon narito na ngayon tayo sa may light trail. So yan. So ewan ko bakit parang may nag-ano dyan. So eto yung light trail. So ayan, kita nyo diba? So papunta tayo ngayon sa train station, which is maghihintay ako ng 30 minutes. At kasi 6 o'clock ako umalis. Pero 6:30 ang pag-alis, diba? So agang-aga, mamaya ako papasok pa. Paalam lang ako sa alaga ko. Sabi ko susundin ko ang hipag ko. So ayan ang platform. So 6:30, 'di ba? So sa kabilang platform ay wala pa. So dito ang train. So ayan, nasa -3 tayo. So hindi ko to alam kung paano bang paanday ng mga ito. Ay, dito tayo sa kabila para bongga. Gumagana ba to? Ay, dito tayo para bongga yung escalator. Yung manina escalator. So iyan ang papunta na sa -3 floor na light rail station dito. Ito ang trend, di ba? Ang sosyal. Pero sa atin sa Pinas, sasabihin nila, di ba? Uulan, mga ganyan-ganyan, eglaburn. Oh no, it's not. It's not a big deal. Hindi siya uulan. Ang tutusin. Di ba? So for the meantime, mag-iintay-intay muna tayo. Kasi hindi pa sila nagpapapasok. So, ayan yung platform. Ano po bakit may sumisipol dito? 6:30? 6:10? So, 6:30 pa yung alis kung tutuusin dito ng train station. Okay? 6:30. Kita nyo naman, yan ang tren. Pula. Subway na subway ang kulay. Ha? Diba? Subway na subway siya kung tutuusin. Well, good morning mga kabatanggenyo ko dyan. Ang lamig-lamig dito sa Jerusalem. So, narito ngayon ako nga sa platform 2 kung tutuusin. Ay nako, ganito lang ang buhay. Susundo sa aking hipag sa airport. Kaya nga nakarating siya ng malawalhati. Well, ang aga-aga ko naman pang gumising yung pala 6 o'clock pala yung opening nito. Akala ko naman kasi ang opening nito mga kahit anong oras. Yung pala meron pala 6 o'clock pala ang opening nito. Then 6:30 pa makakaalis. Although 6:25 yung landing ng aking kapatid, bago pa yung ng aking hipag pala, bago pa yung alis. Bago pa yung ng Cheche Boreche, di 30 minutes din. So eksakto akong 7 nandun na ako sa airport. Diba? Well, humaba na yung buhok ko.
dito sa Israel. Dito sa Israel. So, ginawa ko lang yung vlog na ito for you to know dito sa Jerusalem is napaka high-tech. Dito, hindi tinitingnan ko anong estado kasi ang taas-taas naman ang floor. Sobrang taas na pinakasiling niya. Diba? Ang taas-taas ng ceiling kung tutuusin. O, diba? Pak na pak kung tutuusin, sasabihin lang sa Pinas. Hindi pwede ang ganitong style. Diba? Dami-dami agad mga departure, exit na agad. Ano pang oras na? 6:13 pa lang. So, meron pa tayong 17. So, 17 minutes pa po.